istorya ko. Ako po kita digdi sa baybayon, kambang ko po ang mga manoya daw. Si Bulo, si paring, ayan, kot mo. Shout out sa mga viewers. Pamilya ano po? Sa buong baliwag. Nationwide. Pamilya ano po ikaw? Maestrado. Bista lang kamus. Maestrado, ayan. Bagus yan. Sa ibang bansa po. Magurang Gusto mo mo ay, dyan. hindi bista lang maray ka ako kang gugwapo. Eh, paring Wilmar, ano? Ini na pala ng beach ni Taindoy. Yun na eh. Ang beach pala niya. Ang Buday-Buday Beach. Dahil ini boto-boto naman ang This is Eater's Flag. 15 taon na sa YouTube. Hi vlog! Welcome sa Ricodo sa Ligogon. Happy Fiesta. Ano ba yan na may signal? Ayan. Andito po tayo sa sa aking mga relative. Yan. Related sa Binamera clan. Ayan. Pero ano na siya? Ana na siya ngayon. Yan, song for Ana. Thank you. Shout out. Si paring Wilmar yan. Bro. Ayan po. Shout out sa lahat. Natukaan daw tayo na maging viewers. parte ng occasion nila ngayon. Amateur singing contest po. Anong video contest? Video. So, tingnan natin mamaya kung sasali kami o kami talaga ang mag-host. Ikaw yung magiging MC. Binamera Beach Resort. Maigdida kami sa Tocadon. May ano pala. Basta. Jeez. Ini po ang Tocadon. Kahampang lang. Tocadon View Park. Kahampang kang Binamera Beach Resort. Solo mi lang po ang buhay. May sumaykag sa diri. Kaya malinig. May po si may sa diri, kami sana ang may sa diri. Magayon na po ang baybayon digdi. Malinig na. Sabi may maano kami, malawod. Hindi si pa di kung makakalawod di. Ayaw mabayli. Kasi mabayli da siya. Makikibayli. Bro. Yeah. Magdigdilan po ka mo. Zone 5 o San Antonio, Minalaba, Camarines Sur. San Antonio na pala ni? Sitio Ricodo. Sitio Ricodo. Una na po ang professional singer. Ayan po ang amateur singing contest sigdi sa Ricodo. Ano nga yan sa imong kakantaon? Happy Fiesta! Maybe this time, partner. And sumaglit muna kami sa chapel ng Sitio Ricodo to give thanks. Intermission number man lang po ini kan sa iya. May intermission number na sa Kuyang Bro. May vlogger po. Si Kuya Ino from Baliwag Nuevo. Si Kuya Ino po vloggers, Kuya Ino from Baliwag Nuevo. Contesero man ako. Taga-radyo man. Taga-radyoman po dahil. Salamat po sa Gabos na nag-sponsor kang kaugman ini. Asin po ka Bong Sitio Ricodo. Ano po? Salamat po sa inyo. Kung mayo po kamo, mayo po yung kaugman. Siyempre po sa paglapigot kan sa inyo sa kagawad. Sa kagawad Morot Manito. Salamat po maray sa Gabos. Iyo si Achan. Maapon na lang po ako naman. Bigyan namin po si Sir Aniceto Santiago. Yaw sa ini. Sa to po pala mga judges, ang judges na po dyan, si Mr. Aniceto Santiago, si Paituan, itong dua kang judges. Angelica Basilonia and also po Saro. Basilonia po Ano dyan. yung tawag ko po ini kundi talagang nalilingaw ako. Basilonia pa po ini. Pagkiranihan mo lang tayo sir. Pagkalagay ko yung hati ko parang domin sa kakaliw talaga. Isa kaya tama yung pagkiranihan. Andiyan po sila mga judges, mga hurado. Ayun. Ayun na po. Ito na po ang microphone sa sakuya po. By permission, iyo po si Mr. Ana. Yung tawag-tama sa kidit na Palakpakan po. say sa satuyan sir. May intermission man ko. Joke. Happy Fiesta po in honor and
Sagrada Pamilya, tayo po ang sentro ng sa tuyang kapistahan. Asin po kigagawad, salamat mo po. Pinawa po ni makapagana po ni tawing kaumahan mo po. Hello. At nag-intermission na nga si Brad Wilmar Barameda Ana, isa rin sa mga kasama ko bilang kontesero sa iba't ibang amateur singing contests dito po sa Camarines Sur. Yan, binabaan ko na yung background natin kasi pagka-copyright na pa tayo. And distorted talaga kasi ang lakas ng sound system. Anyway, kinanta niya yung arreglo version ng Ngayon at Kailanman ni Basil Valdez. Yeah, tama ba? And sa isang taon na pagkasama namin mula nang magsimula kami bilang Minalabak Singers sa unang mga buwan ng taong ito, 2024. Yan. Ngayon ay naimbitan din niya ako sa kanilang barangay. Nakapag-asawa siya ng ating relative sa Binamera Clan dyan sa Sitio Ricodo sa Linggogon, Binalabak, Camarines Sur. At siyempre, parati niya akong inaalok din, iniimbita na sumali sa mga barangay amateur singing contests. Siya na nanalo, ako naging finalist. So, maganda ang boses niya. Kumbaga, yung kanyang talent ay praktisado kasi isa pa rin siyang member ng Parish Choir sa Municipality of Pasacao kasi doon talaga siya naka-base. Although second home na niya itong Sitio Ricodo ng Salinggogon, Minalabak, Camarines Sur. Kaya nga napabilang siya sa top 10 Minalabak singers. Isa rin po ako doon. Kaso yun nga, sana maulit pa. And then sa ibang mga paligsahan, sama-sama kami sa Libmanan, San Fernando, at Pamplona pa yata, di ba? Yan. Kung may trabaho siya, hindi siya makasama. Yung iba namin kumpare sa pagkanta ang nakasama natin. Yan. Sabi nga niyan, mga konso alumnus, alumni. Yan. Siya talaga ay nag-rating ito. Ayan, nagmo-mall nagmo-mall tour. Mall tour? Hindi. Ang mga contest sa mga malls dito sa Naga City ay nakakasali din siya. Ako isang beses pala ata. Kasi naman yung profession natin ay nasa broadcast talaga. Kaya yung ating pagiging kontesero ay sinet aside muna. Pero ngayon, nasa 50s na tayo, binabalikan natin. Kasi yung musical background naman namin ay hindi maipagkakaila na talagang galing kami sa pamilyang musikero o musiko. Kaya ayun, yung father ko sinasabi niya na wala daw kita sa pagiging musikero. Yan, fulfillment lang. Pero kung ano naman sa generation ngayon ay pinakakakitaan na. Mag-live ka lang sa social media, kikita ka. May magbibigay sa'yo kung magustuhan, di ba? Mag-earn ng monetization yung mga views. Gaya nitong sa platform ng YouTube. Ayan, mag-live ka lang dito. Makakapag-earn ka na ng gusto mong amount ng pera. Sipag lang. Sipag at tiyaga lang talaga ang magic word dyan. Sipag, tiyaga, at siyempre dadalasan mo rin yung pagpo-post, whether live or recorded, para ma-engage talaga yung mga followers mo. Kumbaga marami silang makikitang bago sa yung channel. Ayan, hindi pa tapos si Brad. Hindi ko na po pinaparinig kasi talagang makaka-copyright tayo. Ang hirap. Kapag na-copyright kasi yung kita ay shared. Ayan, kikita yung may copyright ng kanta, yung singer, yung music distributor. Sumisinok na tayo. Inom muna tayo ng tubig. At siyempre yung YouTube, diba? So ayan, talagang pala to, full length song, areglo.
Ayan, pasensya na pare, hindi ko pinarinig yung boses mong singing voice. Kasi naman pahirapan ang paghanap ng copyright niyan. Lalo na pag sikat na mga kanta, pag ginamit mo, halimbawa blinag mo, ginawa mong video okay, song mo, ay hirap din ang paghanap ng copyright. Noted agad ng natin na ba yan? Sa monetization processing ng social media platform na YouTube. So ayan, madali na matapos po. Ang dami palang sumali dyan, no? Of all ages. Sila lang naman kasi, kaya hindi kami maaaring sumali. Supposed to be ay mag-MC tayo, kaso wala raw silang budget. Libre lang naman. Pero ayan, happy fiesta pa rin, Ricodo. Sana next time maging MC na tayo.